Ayan po, isang magandang hapon sa inyo lahat. Ngayon, aalis tayo ng bahay. Isubukan natin itong ginawa ko sa aking helmet. Ayan. Ito yung helmet na gagamitin ko. Nilagay ko dito yung foam sa ilalim sa aking speaker kasi malakas yung hangin kapag nagbibideo ako. Ayan mga kabrad, kung nakikita nyo. Ayan mga kabrad, sa ilalim. Ayan, yan. Nilagay ko itong foam sa sa speaker, yan, sa audio natin para hindi siya malakas yung hangin. Ayan, subukan natin mga kabrad ngayon. Ayan. Ayan po mga kabrad, dalhin natin itong galon. Magpapakrodo tayo. Ayan. Shout out G. Shout out. Shout out kay Bagi, tapos yung sa asawa ko. Ayan na, shout out sa inyo. Ayan. Ayan, dito pala yung aking anak. Ayan. May excuse. Ayan na mga kabrad, malapit naman yung pupuntahan namin. Masyadong pangit yung daan dito sa amin mga kabrad kasi maulan kasi. Ayan. Yan, malalaman natin mamaya mga kabrad. At para pala sa mga bago sa aking YouTube channel, please lang at huwag yung kalimutan. Cool! Gilang, huwag yung kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. At pagkatapos pinutin yung notification bell para lagi kayong update sa lahat ng aking mga video. Ayan mga kabrad. Ayan, kagabi ko pala inayos to mga kabrad. Ayan, nilagyan ko ng foam kasi may nakita ako sa sa isang vlogger. Na-upload yung video niya. Palagi daw siyang malakas yung wind noise. Yan, may wind noise kasi kapag nag-video siya, nagba-vlog siya. Kaya ang ginawa niya mga kabrad, ginawa niya ng paraan. Ayan, ang paraan mga kabrad ay nilagyan niya ng foam. Yan, foam yung yung speaker. Yung mic niya pala, speaker. Ate, ayan, nilagyan niya ng mic mga kabrad. Kaya maganda na yung niya, video niya. Ayan. Yan para sa akin mga kabrad, ngayon ko pa masusubukan kung malakas yung wind noise niya o mahina. O meron bang meron bang ano ba? Kasi lahat kasi ng mga vlog ko may wind noise kasi hindi ka marinig masyado ng ng iyong mga subscriber. Ayan, kung meron kang sasabihin. Ayan, inamin ko mga kabrad, pangit yung mga vlog ko. Ayan, kasi malakas yung wind noise niya. Ayan. Ngayon malalaman natin. Ayan, obserbahan nyo mga kabrad kung malakas ba o mahina yung wind noise. Yan, mag-comment kayo sa baba mga kabrad. At mga kabrad, ang gamit nyo pala ay cellphone sa aking vlog ngayon. Kasi yung GoPro ko hindi ko pa magamit kasi wala pa akong mic adapter. Ayan, pag-comment lang po sa baba mga kabrad kung kailangan ba na magamit ka talaga ng mic adapter. Ayan, mag-comment lang kayo mga kabrad kung kailangan ba o hindi. Kasi sa totoo lang mga kabrad, nakita ko yun sa Shopee. Sobra hindi kulang na
ano, kulang-kulang na 3,000 yun. Ayan mga kabrad. Ayan po mga kabrad, ang pangit ang daan namin dito. Ayan po. At medyo malapit-lapit lang pala mga kabrad yung pupuntahan natin kasi kasama ko yung anak ko. Alam naman natin ngayon na bawal. Ayan, baka mahuli tayo mga kabrad. Ayaw na kasi magpaiwan. Ayan, kaya sinasama ko na lang siya sa aking pagpunta sa ano. May bibili ng anak ko mga kabrad. Dito lang banda sa medyo malapit-lapit din sa amin. Kaya yun ang aming mga ay sirado mga kabrad. Ayan, talo ko sana mga kabrad. Bibili ako dyan ng yung mga gamit na extension wire mga kabrad. Kaso sirado sila. Ayan. Ayan. Kaya pupunta na lang tayo sa sa may kulong-gulo. Ayan. Doon tayo bibili mga kabrad ng galon. Krudo pala mga kabrad para sa ating sasakyan. Ayan, kasi medyo maliit na yung krudo ng aking sasakyan mga kabrad. Mahirap na, baka magtulak tayo. Kaya bilan ko na lang ng krudo. Ayan. Ang galon. Wow. Kinakabahan ako mga kabrad, baka mahulog ko yung galon. Ayan. Nakita nyo mga kabrad, doon nakaipit. Ayan. Sa anak ko. Ayan. Ayan yung anak ko. Pero napapansin nyo mga kabrad, medyo maganda rin naman yung yung epekto na pagkapaglagyan mo ng foam yung iyong mic. Ayan. Mag-comment lang kayo sa baba mga kabrad kung epektibo ba nalagyan ng foam yung mic para hindi malakas yung wind noise. Ayan. Kasi kapag hindi mo nalagyan mga kabrad, lagi na kasi naririnig mo osh. Lagi na lang ganyan yung maririnig mo mga kabrad. Ayan mga kabrad, welcome pala sa aking channel. Ayan. At hanggang dito na lang ang aking video. Please lang huwag kalimutan na mag-like, mag-share, then mag-subscribe. Tapos pindutin yung notification bell mga kabrad para lagi kayong update sa lahat ng aking mga video. Ayan mga kabrad, see you in my next video. Bye bye. Ingat kayo mga kabrad. Ride safe, lagi ride safe.